So guys, mayroon tayong pasyente ito. Manitok ito, crucial yung ano nito. Yung kalagayan ng manitok natin dahil sensitive yung flex yung problema eh. Walang contact. Tapos itong ano, power. Ito saglit lang gumagana, namamatay. Tutrouble natin. Ito E3. E3 error siya. Lain muna natin itong E3. Yun. Ayun, bili na pala si sir ng bagong sensor. Ganun pa rin, E3 pa rin. Yung challenging E3. Choice. Kalasin muna natin guys. Maayos natin ang problema. Gulo na naman yung ano ko. Wala yung brush ko. Ito yung pinaka reliable na tester na nagamit ko. Grabe, dikit na. Yun. E3. Ang E3 niyan ay discharge sensor. Itong diba kayo? Nabubunot na pala yun. Nabubunot na pala yung sensor mo. Wala nang mga lock. Yun. Kaya E3 kailangan na ito palitan. Pinakapuno
8, tama. Yung gitna. 8 rin. Ganito 48 sa compressor. Wala na, nagpubunot na pa ng mga sensor niya. Kaya pala E3. Nakakainis itong pang brush ko, lagi nawawala. Ito guys, sa tester mag-block na kayo. Ito mura lang ito. Pang accurate reading ng resistor. Napakagandang gamitin. Walang sablay. Yan. Tapos adjust natin yung yan. E3, saan ba ito mamaya? Tuloy na ito. Dito siya sa kabila, pinakadulo. So guys, natin muna natin connection. So itong tatlo. Ito. Check natin. 2.6 dapat ito eh. Yan tama. 2.6 din. Yun. Tatlo. Okay. Yung 6 nito eh. Okay. Eight, 7, mga 8. Ito siguro siya. Taas ah.
natin ito guys. Tingnan natin ito kasing. Pag sinilip natin ito sa microscope, value nito is ano lang, one, two, three yan. Ang tatlo. Two, six, seven, one. Change value sa guys. Isang value nito is 2671. 2671. Pero yung actual rating niya ngayon sa tester is yan o. Yan. Magpalo ng 7K. Pero ang actual value niya is ano lang 2,600 kilo ohms. Ohms 2.6 kilo ohms equivalent. Kaya ito na yung plus yung sensor niya nabubunot yun. Sobra niya sa diong pag-check siguro kanina. So palitan natin muna guys. Palitan muna natin ng 2,600 ohms. Painit muna tayo ng pan. Uy! Ayan tayo ng soldering. Ayun. So meron tayong makuha kaparehas na board. Double check na rin dito yung 2,600 ohms. 1, 2, 3 pang tatlo. Yan sa guys, oh. Actual reading, kita ba? Yan. 2,600 sige
29 ohms. So, yung palo ng tin, 12 na. So, malamang open na ito. Linisan mo natin yung soldering iron para maganda yung na F3 error, discharge pipe sensor ng compressor. Ito sukatan natin sa labas ng board. Ayan, ang 2,600 kilo ohms ay magiging 5,000. Ayan, magbabago, magiging 4,000, pero change value pa rin, malayo pa rin yung diferensya. Palitan natin yan. One, two, three, two. Ayun. Ito na siya guys, sukatan natin. Ayan, 2,677 ohms. Ikabit na natin. Ayun. Tingnan natin kung may contact. Ayun, meron na tayo. 2,000. Sobra 0-0. Dalawang 2,600. 5K.
Yun, tama. Umikot siya dito eh. Punta dun sa kabilang resistor. Isang dalawang 2,600. Yung pinagsama 5 siya. Yun. So, okay na guys. Ilinisan lang natin itong board ni sir. Kabuk. Tapos titistingin natin mamaya. Ayun, 21 minutes na naman guys. Susubukan ko mamaya i-edit to para mag-exit. Download ako ng ano eh, CapCut. Pero mas advantage guys yung ano, yung walang edit kasi lahat doon makikita mo. So yun na. Lagyan mo natin ng original na thermal paste gagamitin nyo guys, yung ganito. Para hindi ma-compromise yung board. Linisan din natin yung housing. Ang dami. Balik na natin yung board ni sir.
magpa-repair kayo ng mga board guys, mga master, huwag nyo i-promisa sa sa customer na hanggat hindi pa na nagagawa na tested na 100% dito na gumagana. Huwag nyo munang sabihin sa customer na magagawa, kasi ang electronics kasi napakalalim. Kahit yung mga magagaling dyan sumasablay. Kaya para hindi maano yung customer, paliwanag nyo, so gagawin natin yung lahat ng alam natin. Huwag nyung i-overpromise na kayang-kaya ni ano yan, kayang-kaya ni ano yan. Lagi kayo kasi yung isang customer ko dito, laging promisa sa customer, kayang-kaya ko daw. Siyempre tao lang tayo. May mga bagay din na hindi natin abot ng ating kakayahan. Kaya pag sumablay, ayun, may problema sa customer. Ganyan po mga master, kasi sa repair kasi talaga hindi yan, always yan 50-50. Yun lang yung isang wire na mapapayo ko sa inyo. Huwag kayo mag-overpromise sa customer nyo pagka dinala dito, dinala sa kasi may parang buhay ng yan ng tao. Hindi mo alam kung kailan kukunin. Paano kung hindi magawa? Sasama yung loob mo. So, okay na. Set kayo palagi. Lagi nyo na lang sasabihin sa customer kahit na simpleng error. Lagi nyo sasabihin sa customer na subukan natin gawin. Hindi ka mag-overpromise na kaya yan, dali lang yan. Kasi pagka sumablay ka, ikaw masisira sa customer. Kulang ng isang wire pala. Kaya itong yung ice machine, ang board ng ice machine, napaka-critical ng kalagayan na yun ngayon dahil yung sira niya is yung mga flakes, walang unresponsive, walang tawid yung mga Kaya sinabi ko doon sa kanya, kung gagalawin 50-50, pwedeng magagawa, pwedeng mamamatay. Para at least alam niya. Lagi kasi yung nag-overpromise sa sa customer. Kaya pag nabigo, laki ang impact sa kanya. Kulang talaga ng isang wire. Baka naiwan doon. Titisingin muna natin to mga master. I-cut ko muna yung video. I-assemble ko muna ng wire kasi masyadong mahaba na. Assemble ko mga wire tapos i-videoan ko ulit.